Nilinit. Basta nga hero din eh. Pag ganitong araw, Sabado, yung tinatawag nila na tinda. Tabo ba? Tabo. Bagahaton. sa Dagupan may tuba doon, may tuba. Tuba? Oo. Wala. Ha? Hindi ko alam. Dito rito mga gangsa. Ayan oh. May gangsa rito. Kung sa atin, pato. Pakamot. Ay, gusto magpakamot. Ay, gusto magpakamot. Ay. Mga gutom. Bibi. Bonsai. Oh, may mga bonsai din man. Oh, dumayo ni Nilowi din ni. Nilowi ngipon, baylowi ngipon. Bonsai. Dito ko din ng misay. Pero nakakatuwa rito ano kapag sa pag Hindi kayo taga rito? Hindi po. Pag Sabado ano, ganyan maraming mga animals, mga magkaiba-ibang klase ng hayop. Pero pagkatapos niyan, hanggang anong oras lang yan? 12 o'clock lang po. Pero nililinis nila ano? Nililinis nila. Oh, hi guys. Portuguese video. Ani kita yan na din ito near Plaza. Oh. Tabo yan na, tabo. Sabado. Ani din naman yung mga kanding. Patsaran din yung kanding. Ano, mga barako. Oh. Mga pato. Oh, pato. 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 Karapati. Damo din yung babuligid pato. Kanding. Bango. Open yun. Pero man. Pero man. Pero man. Nilinit. Basta nga hero din eh. Pag ganitong araw, Sabado, yung tinatawag nila na tinda. Tabo ba? Tabo. Bagahaton. Ako. Doon So ito yung ano natin, ito yung himang rawin natin. Bakit himang rawin? Nagmuok kasi tayo. Open kakaba. Nanimulas. Man, oo din yan. Din yung mga manok. Oh, ginaabot pa si kanina. Mga manok. Sambuang gaway. May bayo po. Sinilas. Kunan reda. Oh, ito. Ito, nagpupurok na. Pupupurok. Ganito yun din pag Sabado rito, ano? Ha? Pag Sabado? Talagang araw ng tinda. Araw ng tinda, Sabado. Taga saan kayo, kuya? Taga saan? Taga dito lang? Dagupan. Dagupan? Dumayo lang ako.
Tuwing Sabado pupunta tayo rito. Baka sakaling makabinta, pero iba yung napistahan ko, dami nakarap. Sa Dagupan may tuba doon, may tuba. Tuba? Oo. Wala. Ha? Hindi ko alam. Naku, malaki. 41. Siguro mga 42, kuya. Sorry. Oo. Uy, may mga rabbit, mga ayam. Kuya, dito mga. Andito rito mga gangsa. Ayan oh. May gangsa rito. Kung sa atin, pato. May pato, gangsa. Magkano ganyan? 2.8 mag-asawa, Paris. 2008? Opo. Mag-asawa na? Mag-asawa na yan. Mga ilang taon na yan? Wala may isang taon pa yan. Wala pa? Kulay blue. Magwawalong buwan lang yan ay. Kulay blue ang mata, ano? Oo. Talagang ganyan. Ito, malaki yan. 2.8. 2.8 po. Sa isang taon, ilang beses sila nangingitlog? 3 beses. 3 beses, tapos maramihan. Mga 6, 6, 7. Pwede na, ano? Oo. Mga manok. Thank you, kuya. Marintaran din yung mga ayam. Yung mga ayam nga di. Oh? Mga di klase. Rottweiler. Lagot Rottweiler na bigat ka. Hello. Hello. Mga busog. Magkano ganyan? 450 lang, sir. 450. Livestock. Uy, may da pabo dito. Pabo Pius. Pabo Pius. Di nakaintindi. Pabo Pius. Di nakaintindi. Pabo Pius. Di nakaintindi. Dapat yan ako ng din niya. Naisip. Ang pato. Uy. Uy. Labi boss. Ito, magkano to? 450. 450. Tabuan. Yung nakaraan, nagpunta tayo dun sa ano, mga di klase oh. Oh, betul. Ay, gusto magpakamot. Ay. Gusto magpakamot. Gusto magpakamot. Ay, gusto magpakamot. Ay, gusto magpakamot. Ay. Gusto magpakamot. Ay. Ay, ito pa isa. Ay, ito pa isa. Ay, ito pa isa. Ay. Gusto mo uwi? Oh, sama ka na. Magkano ganito? 5. 5? Complete na. Standard. Agoy. Naku, spoiled ito. Spoiled. Nawa daw. Malambing namin. Binagama. Naku, hoy. Hoy. Ay. Sama ka? Sama ka? May 5K ka. Kasama ka. May 5. Malambing ito ah. Yung isa, mayayain. Nako. Uy, nako, bye-bye. Mga papi. Uy, alam yung say. Alam mga ero.
Bluetooth. Bluetooth. Vete, talora, lighter! Palpog, palpog! Lovebird. Molasses. Kala ko tuba. Molasses. Baka may tuba rito. Baka may tuba rito. Ito. Mula na ko napitik na pinadurya kung po may ganung batik. Ito po gumudukot Christian pati. Pabo. Pabo, gangsa. Itik, ayam. Lovebird. Kung makuha ta nga niyan 200 million. Yan yung pambubuhian. Papakyaw, tapos papambuhian. Tapat yung mga ayam. Mga gutom. Mga gutom. Bibi. Boss, babay pula dyan. Ha? Babay pula. Bawal. Lagyan natin dito na. O, ito yung ibang klaseng ito. Bap pa rin po. Rhode Island, red chicken. Red chicken. Mga imported. Kaber. Oh? Light soft chicken. Mga dagko nga kuhan, mga kaber, no? Oh. Oh, di ba? Rhode Island, mga bastusin nga mga Rhode Island, mga bastusin nga mga kuhan. Mga manok, alagat Rhode Island. O kung kaya gihapon yung mga tanom, dami gihapon din eh. Bonsai. O medyo mga bonsai, di man, o maayo ni Hilowi din eh. Hilowi ngipon, Hilowi ngipon. Architect man, mga bonsai. O, maayo ni din Hilowi. Mga bonsai. Hingipon ba, hingipon. O. Bonsai. Oh. Oh, di 4-5 oh. Musit kayad. Musay. Bugimbilya no. Yes, opo. Yung mga ano, bago. Pero dito lang kayo palagi ano? Opo, stay lang po kami dito. Stay lang kayo rito. Yung mga yan. Pero nakakatuwa rito ano kapag sa Ay, hindi kayo taga rito? hindi po pag Sabado ano ganyan maraming mga animals, mga magkaiba-ibang klase ng hayop. Pero pagkatapos niyan hanggang anong oras lang yan? 12 o'clock lang po. Pero nililinis nila ano? Oo, Nililinis nila. 12 o'clock. Every Saturday ano? Tinda. Opo. Araw ng tinda. Thank you po kuya. Okay. Oo, yan no. Oo. Sige, thank you. Ano tawag dito ate? Ha? Siling labuyo? Ah. Okay. Baga magitan na tukal sa paglalakat yan. Nakabagong chinilas. Ayun. Oh, what? Oh, di namin siya eh. Oh, yan yung mga toms eh. May china. May bungol. Oy, mga parts. Uy, oh, didi. Dito to, o di yung misay. Ang close. Oh, di pa nung saan, butiyok-yok. May pinjan sir. Masisi tayo, may pinjan. Mini pincher. Mini pincher. No? Mini pincher. Di K9.
pila pa mo kinukod ko sa bundok ko. Alihin ko ano. Dayaman. Ay, mga misay. Okay. So that is for Portuguese video mula ni di na natin yung pwede titigdaon. Okay, siyempre baka may ipakita din atong lang baga utod-utod lang. Ha? Oh, hala. Oo.